Hi guys! Welcome to my channel. If bago ka pa lang, don't forget to subscribe para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. At yan, bago ko simulan ng araw na to, naglinis na muna ako. Hindi talaga mawawala itong batang buntot ng buntot sa mama. Hello, Denden. Hi, vlog. Sige, kausapin mo sila dyan. Hi, vlog. Peekaboo. Dad. Peekaboo. Ba. Peekaboo. Just sharing. Bye-bye, guys. Pagkatapos ko nga maglinis, ayan, nagpalit na rin ako ng kortina dito sa kwarto namin. Hindi. So, una ko ang ginawa, pinakuha ko muna tong karne sa freezer. At eto, naghihiwa na rin pala ako ng mangga para dun sa gagawin kong graham. Ganyan nga yung kinalabasan niya dahil wala nga akong mixer. So, okay lang naman dahil kami lang naman ang kakain at ilalagay ko pa naman to sa freezer. Palagay mo na ito kay nanay. Inutusan ko na pala si Jom na hiwain yung karne para sa lulutuin kong minuto mamaya. At ako naman dyan, nagtitimpla ako ng kape namin ni Jom. Imamarinate ko na pala itong lulutuin kong menudo mamaya. Ito namang hinihiwa ko para naman to sa gagawin kong chicken fillet.
Dumi na yan, anak. Naghiwa na pala ako ng mga pangrekado ko para mamaya tuloy-tuloy na ako sa pagluluto. By the way guys, pagkatapos kong maghiwa ng mga pangrekado, naligo na ako para mamaya pag nagluto ako ay hindi ako mapasma. So, ayan nga ang una kong niluto, spaghetti. Habang nagluluto nga ako ng spaghetti ay may mga dumating akong bisita. Wala, pag-asawa ka rin. Jiran, kumain na kayo. Hindi, kumain na kayo. Sawa mo, no? Tulog ka, okay. Walang batik kayo dito. Para pa sa mamaya na, pagkatapos ko dito. Hindi na po magkasya yung handa natin dahil maliit nga po itong mesa ko. May mga naghaharutan po sa likod namin at yan nga niyaya ko po sila na mag-picture-picture bago kumain. Oh, diba? Sabi ko. Alam mo, sigala mo ah. Hey. Cheers! Happy New Year! Very joy.
yan po, nagkayayaan pumunta ng RV dahil gusto daw nilang sumakay ng rides.